Samantala, special non-working holiday sa Pangasinan idineklara po bilang paggunita kay dating Speaker Eugenio P. Perez. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Idineklara bilang special non-working holiday sa buong lalawigan ng Pangasinan ang Nobyembre 13, 2025 bilang paggunita sa Speaker Eugenio Perez Day o alinsunod sa Republic Act No. 6721. Ang paggunita ay pagkilala sa mga naiambag ni Speaker Eugenio P. Perez, isang natatanging leader na nagmula sa Pangasinan bilang unang speaker ng mababang kapulungan ng Kongreso matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig at naging mahalagang bahagi sa pagpapatatag ng demokrasya sa bansa. Kabilang din sa kanyang mahalagang ambag ang pag-aakda ng Republic Act No. 170 o ang City Charter of Dagupan na nilagdaan ni dating Pangulong Manuel Rojas noong Hunyo 20, 1947 at ang batas na ito ang nagpalit sa Dagupan bilang isang lungsod na pinagdiriwang tuwing Hunyo 20 ang founding anniversary nito hanggang sa kasalukuyan. Sa pamamagitan ng taunang pagdiriwang na ito, binibigyang halaga ng mga Pangasinense ang kanyang pamana ng katapatan, malasakit at mahusay na pamumuno. Ipinapaalala rin ito ang kahalagahan ng paglilingkod sa bayan ng may dangal at integridad. Kasama mo muna rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.